Sa ilalim ng tulay, doon ko binitawan ang kamatayan. Ang kwento natin ay galing kay Kevin. May mga gabi talagang mas maingay pa kaysa umaga. Mga gabing ang katahimikan ay parang sigaw. Mga gabing ang puso mo ay hindi lang basta nabasag, kundi dinurog, pinulbos, at inihalo sa luha. Ako si Kevin, at ito yung sikreto kong muntik ko nang hindi maikwento. Hindi ako marunong magmahal ng kalahati. Kapag nagmahal ako, buo. Kapag nagtiwala ako, walang reserba. Kapag nangako ako, panghabang buhay ang ibig kong sabihin. Akala ko ganun din siya. Ibinigay ko yung lahat, oras, pangarap, respeto, katawan, kaluluwa. Ibinuhos ko ang sarili ko na parang tubig sa basong may butas. Hindi ko napansin na ako na pala ang nauubos. Hanggang isang araw, nagising na lang ako na wala na siya. Hindi dahil namatay. Mas masakit pala ang iniwan ka kaysa sa kinuha sa'yo ng tadhana. Hindi ko agad tinanggap. Nagpakatatag ako sa harap ng mundo. Pero tuwing gabi, bumibigay ako. Hindi na ako kumakain. Hindi na ako natutulog ng maayos. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko. Ano bang kulang sa akin? Hanggang sa nagsimula na akong maniwala na ako ang mali. Ako ang hindi sapat. Ako ang sobra. Ako yung problema. Isang gabi, napadpad ako sa tulay. Mataas, tahimik, malamig ang hangin. At habang nakatayo ako roon, nakatingin ako sa ilog sa ibaba. Parang ang dali lang. Isang hakbang, isang desisyon. Tapos na yung sakit. Hindi ko alam kung iiyak ako dahil sa kanya o dahil sa sarili ko. Bago ko pumunta sa tulay, may ginawa akong hindi ko akalaing gagawin ko. Sa loob ng kwarto ko, nakaupo ako sa gilid ng kama. Tahimik. May hawak akong matalim na bagay. Tinitigan ko yung pulso ko, yung balat na minsang hinahawakan ng taong minahal ko. Yung ugat na minsang tumibok ng mabilis dahil sa kilig. At doon ko ginawa ang isang bagay na hindi ko dapat ginawa. Isang manipis na guhit, masakit, may pulang lumabas. Hindi sapat para ikamatay ko. Pero sapat para maramdaman ko na may kontrol ako sa sakit. Habang pinagmamasdan ko ang dugo, natanong ko ang sarili ko. Ganito ba talaga kapag sobrang nagmahal? Hindi dahil gusto kong mamatay, kundi dahil gusto ko lang tumigil ang sakit. Pero habang nakatingin ako sa pulso ko, may isang
realization na unti-unting pumapasok sa isip ko. Kung kaya kong saktan ang sarili ko dahil sa pagmamahal, bakit hindi ko kayang iligtas ang sarili ko dahil din sa pagmamahal? Nakatayo ako sa gilid ng tulay. Isang hakbang na lang. Pero biglang pumasok sa isip ko, hindi ba parte talaga ng pag-ibig ang masaktan? Hindi ba lahat ng nagmamahal ay dumadaan sa sugat? Ang problema, ginawa kong mundo ang isang tao. At nang umalis siya, akala ko katapusan na rin ang mundo ko. Pero hindi pala. Hindi tumigil ang ilog, hindi huminto ang hangin. Hindi natigil ang pag-ikot ng mundo. Ako lang ang gustong tumigil. At doon ko na-realize, ang sakit ay hindi parusa. Parte siya ng proseso. Parte siya ng pagiging totoo sa nararamdaman. Kung nasaktan ako ng ganito kalalim, ibig sabihin, nagmahal ako ng totoo. At hindi dapat ikahiya ang magmahal ng totoo. Umatras ako. Isang hakbang palayo sa gilid. Isang hakbang papunta sa sarili ko. Hindi dahil okay na ako. Hindi dahil hindi na masakit. Kundi dahil ayokong maging kwento na natapos sa tulay. Umuwi ako. Inalagaan ko ang sugat ko. Tinakpan ko ang pulso ko. Hindi para itago, kundi para ipaalala sa sarili ko na minsan, muntik na akong mawala. Unti-unti tinanggap ko. Single ako, nasaktan ako, iniwan ako, pero buhay pa ako. At ang buhay, hindi natatapos sa isang tao. Ngayon, normal na ulit ang buhay ko. Nagigising, pumapasok sa trabaho, tumatawa kasama ang mga kaibigan, umiinom ng kape mag-isa. Minsan naiisip ko pa rin siya, pero hindi na ako nadudurog. May konting kirot pa rin, pero hindi na ako gustong tumalon sa tulay. Natutunan ko na ang pagmamahal hindi dapat ikinakabit sa halaga ng sarili. Hindi porket iniwan ka, wala ka ng halaga. Hindi porket nasaktan ka, wala ka ng karapatang magmahal ulit. Single ako ngayon. At hindi iyon sumpa. Ito ay pahinga. Ito ay paghahanda. Ito ay paghilom. At naniniwala ako, may taong nakatadhana para sa akin. Isang taong hindi ako pipiliing iwan sa gitna ng tulay. Pero habang hinihintay ko siya, pipiliin ko munang mahalin ang sarili ko. Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang tungkol sa pagbibigay ng buong puso sa iba. Ito rin ay tungkol sa pag-iingat ng puso mo para sa sarili mo. Parte ng love ang masaktan, pero hindi kailanman parte ng love ang mawala ang sarili mo. Kapag iniwan ka, hindi ibig sabihin tapos na yung buhay mo. Minsan, iyon ang simula ng mas malalim mong pagkilala sa sarili mo. Huwag mong gawing katapusan
ang isang kabanata lang. Lumipas ang mga taon, may peklat pa rin sa pulso ko. Manipis, halos hindi na halata. Pero sa bawat beses na nakikita ko yon, hindi na ako nahihiya. Ngumingiti ako dahil iyon ang patunay na minsan pinili kong mabuhay. Hindi ko alam kung kailan darating ang taong para sa akin, pero hindi na ako nagmamadali. Mas buo na ako ngayon. Mas kalmado, mas marunong magmahal, lalo na sa sarili ko. Ako si Kevin. At minsan, muntik na akong maging kwentong tinangay ng ilog. Pero ngayon, isa na lang akong taong nasaktan, natuto, at patuloy na nabubuhay. At sa bawat tibok ng puso ko, pinapaalala ko sa sarili ko, ang pag-ibig ay hindi dahilan para wakasan ang buhay. Ito ay dahilan para mas maintindihan kung bakit mahalagang mabuhay. Sana'y nagustuhan nyo ang kwentong ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.